Yan, magandang umaga mga kapmars. Ngayon mga kapmars, dito na naman tayo sa isang area sa atin. Yung napapansin nyo, yung may naalala nyo yung may mga kubo ako, dito sa kubo ako nagbablog. So ito na yun mga kapmars, lalo nung hinarbis ko nung August mga kapmars. So buti na lang naharbis nung August. So ngayon binagyo, gawa ng fiber, paggawaan ng fiber mga kapmars. Din ako nagplastar. So panoorin lang mga kapmars kung anong ginagawa ko. So ang paggawa natin ng fiber mga kapmars, hindi ito machine, hindi makina, kasi hindi pa natin ano yung ating makina, pero mula dito hanggang doon sa pinagmuntaran nating makina ay medyo malayo. So dahil malayo, gawa tayo ng mano-mano mga kapmars. O ito yung parang suklay mga kapmars. Ito yung anuhan namin ng fiber. So dyan namin ilalagay. Kailangan talaga ng bato. Yan, hanap din tayo ng bato mga kapmars. Testing tayo mga kapmars. Try natin, mayroon tayong isang troso na abaga mga kapmars. Atin i-try natin. Testing tayo kung mag fiber na siya mga kapmars. Okay mga kapmars, fiber na tayo.
So ready na siya. So sa sunod na linggo mga kapamers, dito na tayo. Dito na naman tayo mag-operate mga kapamers kasi patapos na yung dun sa kabila. So lipat na naman tayo dito. So naka-ready na mga kapamers, pwede na tayo mag fiber making. Okay. Okay, yan. Dumapa mga kapamers ang ating mga baka, yan na hinarbis na. So pag tapos itong pag-harvest mga kapamers sa manok, sigurado magbilang na naman tayo ng taon para tayo makaharvest ulit. 1,000 years later. Yung ating pag-harvest, paghagot o pagkigi ay katatapos lang mga kapamers. So ito na ngayon mga kapamers, lahat. Yung hindi pa tuyo mga kapamers dyan sa labas. Grabe mga kapamers, panay ang ulan dito sa amin. Okay. So salamat tayo kay God na natapos din sa paghagot, pagkigi o pagharvest mga kapamers. Yung ginawa ni Bagyong Tino mga kapamers. Ayun ang ating baka halhag na mga kapamers. Medyo manipis na tingnan. Pero dahil inagapan natin, so pasensya na mga kapamers. Wala tayong upload kasi dito tayo palagi sa bukid mga kapamers. Kulang tayo sa kagamitan. So hindi na ako nag-video mga kapamers. Dahil itong pag-harvest ang una para hindi masira. Kailangan maagapan mga kapamers. Yan. Ito yung mga basa pa kapamers. Katapos lang na kung bira mga kapamers or naghagot dito. So last yung inuna ko ngayon mga kapamers. Okay. So hanggang dito lang muna yung ating video mga kapamers. Maraming salamat. Paki-like at paki-pindot sa nating subscribe button dyan. At saka kung gusto nyo lagi makikita mga video na bukid at saka dagat, mag-notify mga kapamers para update ka sa ating mga video. Okay. So maraming salamat. Bye bye!